check natin yung unit na to kasi ano, umaandar yung kanyang condensing fan pero yung compressor hindi na siya umaandar. Hi guys! Let's do it! Yung sa ating Kumo at saka running, may nakukuha tayo 1.0 ohms. Tapos common to starting 2.2. So bali nag-live to ground na rin ako, wala siyang problema. Ayan guys, hindi naman shorted yung ating compressor. 1.3. Nako, tight tayo dyan. Hindi nag-start yung kanyang compressor guys. Ibababa na lang namin to guys. Alright, marami mo ba? So i-on muna natin doon sa loob. Ito yung ano, unit na hindi maandar. Set lang natin ng 22 or 20. Ayan, maandar na yung indoor. Ayan, doon tayo sa labas guys. Check natin ito. Maandar yung kanyang compressor. Ayan o, umaandar yung guys, yung kanyang condensing fan motor, pero yung kanyang compressor hindi maandar. Check natin. So yun siya guys, 1.3. Nako, magtay tayo dyan. Hindi nag-start yung kanyang compressor guys. Isa pa. Ano? Ayaw mag-start. Ayaw mag-start ng compressor guys. So i-off muna natin. At i-off natin yung kanyang breaker mismo. So ayun guys, bali buksan muna natin to para ma-check natin yung kanyang compressor at wiring, kasi duda ako sa compressor wire dito guys eh, baka bumigay eh. Hi guys! Yahoo! Let's do it! Kasi yung tas-tas ng condenser na to, lagi pa naman sa tuktok eh. Hindi naman dyan sa baba. Nasigurado ito, nahihirapan na ito, kaya bumigay na ito. Mahaba yung kanyang ano, yung kanyang tubo. So, sigurado ito guys, nahihirapan na. Nako, mukhang may tama na to guys eh. Tingnan nyo yung lobo, puro langis-langis na to. Langis. Parang ano na to eh, parang bumigay na yung ating compressor guys. Check ko din yung kanya guys, yung kanyang resistant ng compressor. So bali kuhanan muna natin to ng resistant guys. Okay guys, bali tapos na tayo mag-evaluate. Doon sa ating Kumo at saka running, may nakukuha tayong 1.0 ohms. Tapos common to starting 2.2. So bali nag-live to ground na rin ako, wala siyang problema. Ayan guys, hindi naman shorted yung ating compressor, pero kasi baka stuck up na siya. So ang gagawin natin guys, try natin to na tanggalan kung mayroon pang preyon. So check natin kung mayroon pa siyang karga. Okay. Kasi duda na ako dito sa compressor natin eh, stuck up na siya. Layo kasi oh.
Baba siya dyan, tumawid siya dito, tumawid siya guys, tapos akyat siya ulit, tapos umikot siya doon, tapos doon sa eh dito pwede naman na siya dito eh, or dito lang sa baba pwede naman na siya dito, kasi doon guys hindi siya pwede doon dahil daanan yun eh. So dito oh, pwede naman siya dito eh, parang ganun oh, dito na lang natin ilagay. So tignan natin, kuhanan natin siya ng guys, ng refrigerant kung mayroon pang lalabas dyan. Nako, wala na. Wala guys, ayun o, wala siyang refrigerant. Mafi Freon Mafi in class. Awa, akid, ada karban yan eh. Yan siya guys oh, naputol na pala rito. Yun, dun sa kanyang pressure switch dito sumingaw guys oh. Ayan oh, nag ano to, sayang to. Yala, kalas, shoop, ibababa na lang namin to guys, at lilinisin mabuti, tapos ito bababa ko na rin to, dito namin ilalagay. So ito tatanggalin ko na lang to, itong communication niya at saka itong supply. Okay, papadulas na lang namin. Alright, marami mo ba? So yun guys, ibaba na lang namin to kasi masyado mataas. Pag nagsiservice, pwede naman na dito eh, dito. So bali, try natin to guys na ano, try natin na pag-startin na gamit yung ating power pack. Ito guys oh, relay hard start capacitor. Okay, ito lang, okay bro, no problem. So dito lang guys, hindi na natin to tatanggalin yung ano, yung kanyang capacitor, yung connection. Wala tayong babaguhin dyan, basta i-connect lang natin to, tapos lalagyan to ng supply saka dito, yun lang. So ito lang guys, dito lang yan. Tapos dito yan. Tapos start natin, try natin kung gagana. Siyempre babalik natin yung kanyang wiring, yung black, yung common, tapos yung red running, tapos yung white, ito yung starting natin. Okay, so ganyan siya guys, ginamitan ko siya ng power pack yan. Tignan natin kung aandar. Okay, so guys, check natin, naandar. So wala na, hindi na kaya talaga guys. So stuck up na yung ating compressor. Hindi na rin siya nakukuha ng ano, ng power pack. So yun, wala na, sira na to, stuck up na siya. Kalas, okay, remove. Compressor na yung sira.
Sira na guys. So wala na, ano na talaga to guys. Sira na kasi minute kagad oh. Har. Shop har. Oo. Uminit kagad eh. Oh, init eh. So wala na talaga. Bale ano to guys, naubusan kasi siya ng refrigerant. Tapos umandar hanggang sa nasira. Yun. So papalitan natin to ng compressor. Tapos kakabit natin ulit. Pero dito na natin ilalagay. Dito. Ayan, kalas sucker. Oh. So sara na namin to guys. Tapos re-requestan na lang ng bago.